Hello everyone, did you miss me? It's me again, Sir Z, your science teacher and explorer buddy in this amazing world of science for grade school. This video is for the grade 4 students, and for today's episode, we will still be using the same module as the last time. But now, we will be studying Lesson 2 of Properties of Matter, Materials that Float or Sink. That, by the way, is on page 13 of your modules. Are you ready to study? Very good. Let's start the engine and let's get science. Properties of Matter, Lesson 2, Materials that Float or Sink. By the way, just to make sure we're on the same page, ang ibig sabihin ng float ay paglutang, habang ang sink naman ay paglubog. Malinaw ba mga bata? Nice! Let's proceed then. Buoyancy is the ability of an object to float. If an object can float, this object is described as a buoyant material, or simply called buoyant. If the object is not buoyant, it will sink. So how can an object be buoyant or not? We will find the answer by studying the insides of objects. And what I mean by that is, we will study the molecules inside objects. Because molecules are the building blocks of matter. Ito ang bumubuo sa katawan ng matter. In short class, magpo-focus tayo sa mga molecules. And this will involve the study of different densities of different objects. Density is one of the physical properties of matter. Nakasama palagi sina mass and volume. Let's read and study the following. Mass, the amount of matter in an object. Class, take note and tandaan. In this lesson, when we say matter, ang tinutukoy natin ay yung mga molecules. So when we say amount of matter, ang sinasabi natin dito ay yung bilang or dami ng molecules. Again, mass is the amount of matter in an object or bilang ng molecules na nagsama-sama para mabuo yung object. Volume, the amount of space taken up by matter. So ang volume naman ay ang sukat ng space or espasyo na kinuha or sinakop ng mga molecules ng isang bagay. And density, the amount of matter or mass in a given space or volume. So sa density, pinagsama-sama natin ang definitions ng mass at ng volume. Ang density ay ang bilang or dami na nagsama-sama or nagsisisikang mga molecules sa loob ng isang sukat ng espasyo. Paano nga ba lumulutang o lumulubog ang isang bagay na may kinalaman ng density? Here are two pieces of paper na pareho ang sukat. Ito halimbawa ang parehong volume ng dalawang magkaibang bagay. Again, magkaibang bagay pero pareho ang sukat ng kanilang volume. These small pieces of Lego cubes naman, ito magiging kunwari mga molecules na bubuo sa mass. Here now class are examples of two different objects. They have the same volume, but as you can see, they don't have the same densities because kahit magkasukat ang kanilang volumes, magkaiba naman ang bilang ng matter or molecules sa loob nila. Which of the two contains more molecules? Correct. The space or volume at the left contains more mass or dami ng molecules. This one is more dense or simply described as denser. Habang sa kanan naman, kahit kasukat niya yung nasa kaliwa, ay mas konti ang kargang molecules. This one is less dense. Now, as two different objects, ano sa dalawa sa tingin nyo ang lulubog sa tubig at sino sa kanila ang lulutang? Yes, the object at the left will sink or lulubog because it is denser or contains more molecules. Mas siksikan sa loob, ika nga, while the object at the right might float because it is less dense or contains less number of molecules. Class, take note. Less dense objects will float. More dense or denser objects will sink. Paglilinaw lang mga bata, walang kinalaman ng weight or bigat or timbang sa paglubog or paglutang ng isang bagay. Hindi ko mabigat ay lulubog na at hindi ko magaan ay lulutang na. Why? Because ang weight ay wala sa loob ng bagay. Ang weight ay nagmumula sa labas. Ito ay ang pwersa ng paghila ng isang bagay sa isa pang bagay or mas kilala sa tawag na gravitational force or simply called gravity. Basahin natin. Weight, the pull of gravity of an object on another object. Kaya nga kung ano ang timbang mo or bigat mo dito sa Earth, ay magbabago kung tayo ay nasa Moon. Kahit hindi ka pumayat,
magiging mas magaan ang timbang mo sa moon dahil mahina ang gravity doon, kumpara sa paghila sa iyo ng gravity dito sa Earth. On the screen are a picture of a log or troso mula sa pinutol na puno and a picture of a metal spoon, a small metal spoon. If we place both objects on a lake, can you guess or do you know kung sino sa kanila ang lulubog at sino ang lulutang? Between the two objects, yung malaking troso ang lulutang while the small metal spoon will sink. Why? The wood is less dense while the water is more dense. So dahil less dense ang wood, hindi sapat ang bilang ng mga molecules niya sa isang unit volume para lumubog sa mas makapal na dami ng molecules ng tubig sa parehong unit volume. On the other hand, if we do the same with the water and the metal spoon, kumuha tayo na magkaparehong sukat ng volume, mas dense ngayon ang molecules ng metal kaysa sa molecules ng water. Kaya hindi kayang kontrahin ng water molecules yung mga nagsisiksikang molecules ng metal spoon kahit pareho ang kinuha nating sukat ng unit volume. Nagiging malinaw na ba ang lahat, mga bata? Again, magkapareho man ang sukat ng unit volumes, pero nagkaiba sila sa density or bilang ng mga nagsisiksikang molecules sa loob ng kanilang magkaparehong unit volumes. Time to review. Float, slowly go up or stay on the surface or lutang. Sink, slowly go down or lubog. Buoyancy, the ability of a material to float on liquid. Buoyant, can float on liquid. Mass is the amount of matter or molecules in an object. Volume is the amount of space taken up by an object. Density is the amount of matter or mass in a given space or volume. Sa Tagalog, dami ng nagsisiksikang molecules sa loob ng isang sukat o unit volume. Less dense objects will float, more dense or denser objects will sink. Very good and congratulations! Natapos mo ang lesson na ito. At ngayon, alam mo na kung bakit may mga bagay na lumulubog or sink at may mga bagay na lumulutang or float. Tandaan, walang kinalaman ng weight, bigat or timbang ng isang bagay. Ang paglubog or paglutang ay dahil sa magkakaibang densities na nagkokontrahan. The object that is denser or more dense wins. Time now to go to your modules. On page 15, bilugan mo ang mga object na buoyant or pwedeng lumutang. Yung mga object naman na more dense at pwedeng lumubog, ikulong mo naman sa drawing na square or rectangle. Next, on page 16, draw 5 objects you see at home that are buoyant or pwedeng lumutang. And then draw 5 more objects from your home that are not buoyant or pwedeng lumubog. Ikaw na ulit ang bahala kung ano-ano ang mga bagay na i-drawing mo, basta 5 buoyant at 5 non-buoyant. And finally, on page 17, write the names of the objects from the options above that can float on this list. And then write on the other list the objects that can sink. That's it! Ang dali ng lesson natin, di ba? That's the end of this lesson. I'm proud of you because you're a good student, and I'm happy that you are part of my class. However, for the meantime, time to say goodbye. See you again next time for Lesson 3. This is Sir Z, your science teacher and explorer buddy. Class dismissed.